welcome back to another vlog. Today guys is day off lang po. So ang ginagawa ko ngayon is just nag-edit ng vlog kasi yesterday nakapag-vacuum na ako, the other day nakapaglaba na ako. The other day nagaling akong duty, ayun, naglaba ako, and then yesterday or kagabi ata, nag-vacuum na ako. Paglabas ko guys, akala ko malamig. Ang init pala. Tapos tinignan ko yung temperature, 19 degrees kami. My gosh, parang Pinas na to ah. Anong nangyayari sa winter ngayon dito? Actually guys, kaninang 1 to 2 p.m. nagkaroon kami ng tornado warning. Medyo kinabahan ako actually kanina kasi, di ba nga yung nangyari sa Kentucky na sobrang daming nasira, grabe. As in guys, nasa iisang box lang kasi lahat ng documents ko. Binaba ko lahat, tas nagbaba rin ako ng coat ko. Tas nagbaba ako ng shoes ko. Sa basement, ha, pag sinasabi kong baba. Kasi guys, kaya gusto ko dito kasi ngayon may basement. Kasi nga, tornado something dito, area. So, ayun, just in case lang. So, with that thing na nangyari kanina, sabi ko talaga sa sarili ko, I should make a luggage na nandun na sa baba, na nandun lahat yung mga kailangan kong mga gamit for my, just in case na magkaroon ng tornado, at least, sarili ko lang yung dadalhin ko, no need na magbaba or whatsoever. And, to remind myself na get a renter's insurance. Guys, wala pala akong nakuhan na renter's insurance. Ha, my gosh. Yung padala ni Miss Rhea Joy Navales. Oh my God! Ano to? Ay, ang cute! Ang cute naman! Oh my God! May gagamitin na ako sa duty! Hand cream! Hand cream, guys. Nag-shopping talaga ang madam. Thank you so much, Ray! Ang sweet talaga ni Ray. Pinagpe-pray ko na sana magka-jowa ka na. Para hindi lang telemetry ang tinititigan mo. Grabe talaga dito, guys. Puro ECG na lang ang pinag-uusapan namin, mga ECG rhythms. Naluloka na ako. Very thankful talaga ako, guys, na ito yung mga na-meet ko dito sa US na unang mga tao. Kasi may mga nagme-message sa akin, guys. May mga nagme-message, may mga nagko-comment. Nasabi, buti daw, nakakapag-adjust na daw ako. Yung iba, sabi, parang ang dali naman daw mag-adjust. Buti daw, kinakaya ko na mag-isa ko dito. Pinag-pray ko talaga, guys, na sana yung mga ipapakilala sa akin ng Panginoon ng mga tao, sila yung ano ba, yung parang mag-fill in sa mga weaknesses ko. Or sila yung parang mag-i-encourage sa akin, ganyan. And oh my gosh, sa batch talaga namin na dumating dito sa US, ilan kami? 20-something kami. Wala akong masabi. Tapos yung mga naging ka-roommate ko talaga, 6 kami. Sobrang okay na okay. Hanggang ngayon, may GC kami. Yung banding talaga namin, okay na okay. And then, dito naman, pagdating ko dito sa Iowa, yung mga na-meet ko din dito na mga Pinays, sobrang babait din nila Love, nila Mau, nila Nes. Tapos, pinapakilala din ako sa mga friends nila. Sobrang okay, guys. Kaya, pag talagang pinag-pray mo yung mga plans mo, ililid ka ng Panginoon sa mga tao na tutulong sa'yo, na magbibigay sa'yo ng lesson in a positive or negative way. Lakas ng hangin, guys. As you can see, I'm not currently in my living room or in my bedroom. Andito po ako ngayon sa aking basement. Kaninang hapon pa kasi kami, guys, nakakatanggap ng tornado warning. And knowing ang nangyari sa Kentucky, kanina nagbaba na ako ng mga gamit nung nakareceive kami ng tornado warning. Oh my God. Oh, it's just the heater. Oh my God! Nandito kasi ako sa may vent, guys. Ayan, kung nakikita nyo.
Ayan yung vent. Sobrang lakas na naman guys ng hangin. Kaya ayun, nagbaba na talaga ako ng mga gamit. Nag-edit ako. And binaba ko na rin yung laptop ko and all of that. Ngayon na nga guys, nagbaba ulit ako ng iba pang gamit. Because the warning is until 12 midnight. Ayoko ng ganito. Kahit sa Pinas guys, pag bumabagyo na malakas yung hangin, talagang yun yung ayaw ko. Ayaw ko talaga ng mga ganito. Well, sino ba naman ang may gusto? Pero for me, hindi ako magaling mag-control ng anxiety ko when it comes to things like this. Nandyan yung aking tutulugan, if ever na maantukin na ako. Ayan, pwede nang matulog dyan. That's my yoga mat. Nilagyan ko ng plastic na sa ilalim. Na-vacuum ko naman na tong place na to. And then, my table. Dyan ako mag-edit. And then, dito sa taas are my coats and another sweater. Just in case na magkalabo-labuan talaga. At least, may gamit ako na panglamig. Kasi, kung tuli pa rin lahat, guys. At least, may gamit ako panglamig. And then, I have here portable heater kasi walang heater dito sa baba, I think. Walang heater dito sa basement. And then, my water. Sa luggage na yan, ang laman yan, guys, are some of my documents and my, anong tawag nun? Comforter. Hindi ko na muna ilalabas. Tapos, speaker ko. Extension. Extension is life. And then, yung ibang gamit ko, guys, mga documents nandyan. Ito, ewan ko ba, nadala ko pa tong bag na galing sa hospital. Pero at least kasi, guys, yung laman kasi nito, ang alam ko, may mga pang-emergency. And then, my shoes, para may magamit akong shoes, if ever lang. And then, my laptop, and then, my Oreo. So, I need to fix these things na, guys. Guys, tingnan nyo. Nadala ko pati remote ng TV. Hindi ko na alam kung anong nangyayari sa taas. So, babalik lang ako doon mga alauna na siguro. So ngayon, na-realize ko na I need to do something para sa aking basement. Though, livable naman tong basement, guys. Kailangan lang na dapat may naka-ready na akong mga stuff dito. Para hindi na ako nagbubuhat ng pillows ko, ng ano ko. So, I need to have some extra stuff here. Para baba na lang, yung self ko na lang yung bubuhatin ko ba. Oh my God, guys. I'm sorry. Hindi ko alam kung i-include ko to sa vlog, pero just to let you see, probably. Hindi ko kayang, hindi ko mas manage yung anxiety ko. Mag-edit na lang ako, guys, kasi kung ganito na, isipin ko lang itong nangyayari ngayon. Wala akong patutunguhan. Kailangan umayos ako. I'm so thankful. Kinukumusta ako ng mga friends ko. Mga friends ko na yung sa GC namin na mga nurses, sila Ate She. My God. Medyo na talaga ako. OMG guys, nanonood ako ng news 1 hour ago sa Kingsley and Sutherland dito sa Iowa. Grabe! Sira talaga yung mga ano nila, tapos nag-i-snow pa oh. Kita nyo ba yan? OMG! No joke pala to. No joke pala to. Ano ba itong napuntahan ko? Miss Lady! Diyos ko! Loton? Hala, malapit lang to dito, guys. Yung Loton, Iowa, dinadaanan ko lang to pagpapuntang Sioux City. Siguro mga 30 minutes to 45 minutes away lang sa akin. Ayan, oh. My gosh. OMG. Yan lang, guys. Oh my God. 30 minutes away sa amin may tornado. 30 minutes away. Dito, feeling ko may tornado kanina dito. Pero hindi lang talaga siya yung damaging siguro talaga. Kasi ang lakas talaga. Alam mo kasi ina-expect ko kasi na tornado is
Yung twister talaga. Pero, kaya tingin ako ng tingin kanina dyan sa mga ano just in case na nandyan na siya or whatsoever. Oh my gosh. Sa mga pupunta po dito, just in case, search nyo kung saan state kayo. Kung Midwest area kayo ng mga states like South Dakota, Nebraska, Iowa, Kentucky, yung mga ganyan, yung Tennessee, basta Midwest. Yan, Midwest. Tornado area. Ganun. Pag sa Florida naman, bagyo. Sa Texas, bagyo, baha. Ganun. So, ayun guys, dapat tangkunin nyo na apartment nyo yung may basement. Huwag yung nasa second floor kayo ng mga apartments. Ganun. Dapat may shelter kayo during the ganito. May mga warning. Nakakaloka talaga. My gosh talaga. Catch me if I fall. Father, you are king over the flood. And I will be still. Know you are God. Ikaw ang puso ka na ko. Kalipay o talampanan. When life gets broken, when you're in despair, you'll carry your burden when it's too much to bear. So, mag-11 PM na guys, punta tayo sa taas. Check lang natin if ever, kasi parang hindi ko na masyadong naririnig or dahil lang dito lang tayo sa basement. Parang hindi ko na kasi masyadong naririnig yung hangin. Malakas pa rin naman yung hangin guys, pero hindi na siya yung humahampas dito sa sa may bintana. Kasi glass, 'di ba? Kung napapansin nyo kapag morning guys, glass lahat itong ko dito sa sala. And may dalawa pa akong window sa kwarto. So feeling ko safe naman na hindi na nagsusway-sway masyado yung puno dyan sa harap ng kwarto ko. Yun kasi yung kinakatakot ko kanina guys. Pag yan natumba at nasa kwarto ako, some of the branches will fall on my window. And kahit naman hindi siya, alam mo yun, hindi siya ganun ka-heavy. At hindi niya, feeling ko hindi niya naman masisira yung bubong. But, yung glass sa window ko, possible kasi na masira. So, ayan. Tapos dyan nandito ako kanina sa may sofa. Mahirap din na, alam mo yun, mabasagan ako ng bintana dito. Doon tayo magkaroon ng injury. So, kukunin ko na yung mga gamit ko sa baba guys. Yung iba. Pero yung iba, iiwan ko na doon. Hey guys, so andito na ako sa kwarto and naitaas ko na halos lahat ng gamit. Actually, yung luggage kanina guys na inayos ko, iniwan ko na siya together with the yoga mat. Tapos nilagyan ko na rin ng plastic yung yoga mat para hindi siya maging maalikabok if ever man. Pero, naiwan ko pa sa baba yung table ko, yung upuan, yung vacuum, tsaka yung heater ko. So, bukas ko na sila kukunin guys kasi hindi naman sila necessary na iakyat ko sila ngayon. Medyo pagod na rin ako. I'm getting tired. Wow, I'm tired. All is well. God is good. Talagang ang Panginoon is really amazing. Nandito na ako sa taas. Thank you so much guys sa pagsama sa akin. And thank you. Buti na lang hindi nawawalan ng kuryente dito. Shout out Noel ko. Shout out PLDT. Hindi nawawalan ng kuryente at internet. So, na-update ko ang buong family. Hey everyone! Shoutout time na naman po. And mag-shoutout lang po ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na $220 Walmart grocery shopping. Muntik ba aksidente? Naalala ko na tong vlog na to. Okay. Muntik nga talaga ma-aksidente dito. Hi, God is good. Yan. Shoutout na lang kay Sis Manilyn Gonzalez, kay Gem Explorer, Mama Lou Parker. Oh my God, ngayon ko lang na-realize. Wala man lang akong na-replyan na comment sa mga nag-comment dito. Magre-reply ako. And then, shoutout din kay Ronnie Caberto and Jella Alex and kay It's Me Cherry. Thank you so much everyone for commenting and I hope ay natutunan po kayo sa ating mga vlogs. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update para sa mga bagong upload na videos. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Drive Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye!